mga Aji. Nako! Nahuli na naman yung paano kay... Yun lang. Ang lakas ng gagamba mo, pre. Ayun mga Aji, sa end game kami. Ito, Gabs TV pa rin. Ito sa atin na Tigre. Tigre mga Aji. Ito, Tigre. Yung kay Gabs TV naman. Ito sa akin na pulahin na ano. Gray no, napulahin ko. Second game kami, pass game. Subukan natin. Iba nang gagamba ni Gabs TV ngayon mga Aji. Talagang mabigat na gagamba niya. Iusin na natin boss. Sige lang. Yan, okay yan. Game tayo boss. Game tayo. Yan, game. Mag-enjoy sana kayo mga Aji. Nako! Nahuli na naman yung paano kay... Yun lang. Ang lakas ng gagamba mo, pre. Grabe, sinaputan. Bumabang ka. Yun! Sige! Skarten mo! Ikutan mo! Dali yung sa atin. Ay, grabe. Ang lakas ng kay Boss Gagambino. Sige! Huwag kang bibitaw. Masaya na akong mamatay kang lumalaban. Ayun! Ay, grabe. Ulit natin. Oh, baka mapagod ka. Pahinga agad. Yun lang na. Grabe. Grabe, ang lakas ng gagamba ni Boss Gagambino. Yun, nakaisa ulit tayo. Tanto Pero hindi, malaki ang tama ng gagamba ko, pre. Mas wala sa akin, boss. Ayun, no. Gamutin mo na yung sarili mo, bilis. Gamot. Uy, ano? Mga diskarte ng mga mga Aji, pinapanood mo na eh. O, lagay mo na yan. Hindi na gumagalaw eh. Yun, mga Aji. Nag-enjoy na pa rin. Round 2. Sige. Ay, naku po, patay ka na. Ay, gago. Ay! Okay, isa pa. Yun talaga mga Aji. Masakit eh. Masakit talaga. Nasaktan. Sayang. Yun lang mga Aji. Naka 2-0 tayo sa laglag. Pagpulakan na natin to. Dalawa tayo sa laglag. Last one tayo, boss. Last one tayo. Kapit na natin. Lumabang ka. Kaya mo yan. Isa na lang. Sige Huwag ka na. nang papatama pa. Pagod ka na. Anay ko lang mga Aji ha. Ay, huwag kang atras. Ay! Nakalpas ng isa mga Aji. Sige, pahinga ka muna. Karte yan. Laki din ng katis na ito mga Aji oh. Yan. Kaya alpas ng isa. Malakas na siya konti. Nako. Layasin ang tama sa atin mga Aji oh. Malakas din kay Boss Gabs natin ha. Naku. Po. Kagatin mo na. Galaw ba? Sila natin. Kagatin mo na. Kagatin mo na. Sige na. Ako, nakalpas na dalawa to ah. Gatin mo. Wala talaga mga Aji. Ayaw. Nakalpas na dalawa. Anong rulings niyo, boss? Pag nakalpas ng 3, lamang yung nakalaglag, no? Lamang tayo dito. Isa na lang, manalo na rin tayo dito. Huwag lang masakmal, ha? Huwag ka lang pasakmal. Ito na. Nako! Yan na, magsakmal Sige na. boss. Kagatin mo na. Huwag na, malpas ka na lang. Ay, Nako! Yun na, mga Aji. Yan na, mga Aji. Ang lakas Ang grabe, ang lakas. Abangan nyo naman sa content naman ni Gabs TV naman. Kung anong lalaro namin. Mababawian tayo sa content Hindi ka. ako malabo. Ang ganda ng gagamba ni Boss. At least maganda, nag-enjoy tayo sa mga laro mga Aji. Yun lang, support natin yung kulturang Pilipino patungkol sa pag-agamba yung mga bata. Lalo pa ngayon, magsisembreak na mga Aji. Sarap maglaro na yan. Sarap maglaro na ito, ang daming bata. Oo. Sa Cavite mga Aji, pansin ko, pa-season na ngayon dito. Kasi mag-aanihan na ng tubuhan eh. Mag-aanihan ng tubuhan, pa-season na yung gagamba. Yan, Boss Gabs, brother. Ano lang yun? Grabe, ang lakas ng gagamba pa ni Boss Gambino. Hindi pa rin ako manalo talaga. Chamba lang ulit, chamba lang. Hindi chamba yan, legit. Shoutout kay Alex, kay Accent. Alas Kay Alas TV, shoutout kay Alas TV, kay Boss Alas. Mga ano na dyan. Boss, dalawa naman. Yun lang mga Aji, panoorin nyo naman kay Boss Gabs TV natin. Content niya naman, dalawa. Yo brother, cellphone mo? Sir. Cellphone mo. Yun lang pre, maraming salamat.